What is up, boss, mga madam? Pinabati ko pala nung yan sa kuyang dan sa iyang birthday. Sana muli na kumpleanyo niya. Ay, maugman siya. Maski na yung pa-surprise. Dahil nagpira ka na niya. Basta pero siya maugma. Pero siya masud. Dahil siya problema. And maging tranquilo ang buhay niya. Yan sa natin ko halas sa iya. Tapos siya magmiro sa Diyos. Tapos dahil niya man ako paglingawan niya. Hindi kayo magkaiba. Ang sa muyang pagdurak. Mahal lamang, Diyos ko Lord, pawanan mo panghanda mo yan sa iyo. Sige, pa-surprise, pamumuti ako. Basta, happy ako para sa iya and man ako para sa iya. Kumasama yun, ang naman lang. Basta happy birthday sa iyo mga bungko. Padabaon ka ka, mga atik ka. Basta, ulog na birthday. Yung masatad na ako sa mga. Thank you and what is up, boss, mga madam? I'd like to greet my third ex-girlfriend, my wife, to her what's up, boss? What's up, boss, mga madam? I'd like to take this opportunity with my wife. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, mother.